Good morning mga kaibigan. Ito, panibagong content naman tayo. Kasama natin ngayon si Gabriel. Dahil sa lumapit siya sa atin para humingi sa atin ng konting tulong. Dahil sa natanggal siya sa trabaho dahil sa pag-aalaga ng kanyang misis nung yumaw na. Kaya lumapit sa atin para humingi ng konting tulong ngayon. Tanong natin siya kung ano ang kanyang alam na pagkakitaan. Sabi niya, ito, dati siya gumagawa ng fishbowl. Kaya ito yung pinapagawa natin sa kanya para makatulong sa kanya. Nagpahiram tayo sa kanya ng konting puhunan dahil wala naman tayong malaking pera. Sana mapalago niya to para sa kanya. Yun. At bago natin papakita yung kanyang lulutuin na sariling talent na fishbowl, papakita muna natin yung pinagawa natin sa kanyang pwesto para di bawal naman kasi ngayon yung kung saan ka lang magtitinda. Kailangan meron kang pwesto. Yun. Kaya si Mang Gabriel, mag-hi ka naman. Hello, good morning. Yun. Mga kababayan, mga Bicolano. Kababayan mga Bicolano. Yun. Yan sa buong Yung mga dito, kababayan, Maynila. mga kababayan mo. Mga kababayan ko dyan sa Erosel. Hello, good morning. Yun. Nandito ako ngayon naggagawa ng talent ko na pinag-aralan ko sa TESDA noong 2008 sa Yun. Quezon City. Fishbowl, matalunggay, carrots, itlog, isda. Yun. Yan ang kanyang talent. Ang recipe ng aking fishbowl. Okay. Ayan mga kaibigan, yan ito yung pawid yan. Ginawa niya yan. Yan. Bagong gawa para sa kanyang pwesto. Kasi hindi naman pwede ngayon yung kung saan ka lang magtitinda. Bawal. Kaya ito pwesto niya. Yan yung mga sangkap, sili para sa Fishbowl. fishbowl. Sa sauce, no? Sauce. Sa sauce. Saka yung Sa pana. sa fishbowl na to. Sa fishbowl na yan. Carrots, kalunggay. Carrots, malunggay. Yan. Okay. Pakita mo ito. Tsaka meron harina. Meron itlog. Mayroong itlog. Tsaka yan ang mga sangkap niyan. Harina. Mayroong harina. Sukal. Asukal. Sa sauce. Asukal sa sauce. Tsaka 5 kilong harina ang sangkap ng ating lulutuin na fishbowl. Tsaka siyempre mantika. Yan mo na lang yan, Gab. Okay. Yung lulutuin ngayon ni Mang Gabriel, nagkakahalaga ng puhunan ng 400 pesos. Tingnan natin sa kapuhan na to kung maubos yung niluto nating 5 kilong harina, kung magkano aabutin. Tingnan natin kung kikita siya.
Yung mga kaibigan, umpisa na tayo magluto ng fishball. Ayan, ganyan lang proseso ng pagluluto. Napapapilog-pilog ni Mang Gabriel yan kasi sanay siya dyan. Doon na nabuhay niya sa Maynila dati. Pero ako hindi ko kaya yata yan. Ano lang ako, taga-bintala ako rito. Tutulungan ko lang siya. Kasi hero din, may tinda nila. Ano yung tinda nila? Fishball? Fishball po. Gasbol, carrot, kalunggay, itlog, isda, Sariling gawa. recipe. Magkano isa? Ano yung fishball? 4-5 po. Okay na? Ang saupo niyan, isda, Sama ko yan, boy. Kahit malunggay, habang naghabang saka kayo itlog. sasakyan, baka mamaya may sasakyan na. Ano Yan, marami ng customer. Carrots, kalunggay, itlog, isda. Nag-aabang na maluto. Mga customer natin. Sariling gawa po. Ang Ano, basta. commander. Ito, balik sa dati. Oh, balik bayan ha. Mm. Okay. Ay na, jeep! Kumusta na si manager mo? Pero manong November 5. Kaya mo pa isa pa. Wala pa isa to. Isa pa raw, 5 piso. Apat pa ba? Si ano? Si manager mo. 25 yung bilhin. Okay na nga. Erning? Oo. Oh, nasa storeroom. Kala ko asawa ko. Ah, ang asawa mo, ganda. Halo ka na pala. Basta pera man yan. Ito. 4-5. Hindi na piso kayo mahal na pilihin. Naman lang. Sorry, lagi 5 ako. Siguro yan dyan eh. Yung plastic. Okay lang. Yung plastic. Hindi naman yun naman eh. Sorry ha. Okay. Okay lang. Nakababalik mo. Mabalik po kayo. Balik kayo. Ah, ng plastic na laugan ha. O sige. Hindi ka napabalik. Oo. Pinabalik. Mabalik kayo. 15. 15. 15 pesos. Oo, 15 pesos. Nalalar pa rin sa barkada. Sino ba pangalan nun? Nakalimutan ko asawa mo? 15. Si ano, si Wawa. Ah, wawa. Nasa bar-bar pa rin. Okay, mabenta. Pangswerte ngayon si Mang Gabriel. Yung Lalo na sa pag-ani. unang timpla niya na kunti na lang natira. Maubos na kagad. Yung mga kaibigan, mukhang sinabayan pa tayo ng ulan. Sana makapaubos tayo nitong nailuto ni Mang Gabriel ngayong araw. Tingnan natin kung magkano kikitain niya ngayong araw. Sa halagang 400 pesos ang kanyang puhunan ngayong araw. Tingnan natin. Sana tumila yung ulan para makapaubos tayo. Yun mga kaibigan, ang oras natin ay 1:00 Marami pa tayong lulutuin. Napakarami pa oh.
Sana mapaubos ni Mang Gabriel yan. Para makita natin kung magkano yung kanyang kikitain ngayong araw. Para sa kanyang pangumpisa, sa kanyang hanap buhay. Ang bintahan niyan mga kaibigan, ano lang, 4-5 piso. Yan. Murang-mura na, napakasarap ng lasa. Okay, Boboy. Bumili rin. Merienda muna, merienda. Merienda tayo sa business ni Pai Karaw. Bodyguard lang ako. Sarap. Sulit. Sulit sa ano, 5 piso. Busog na. Wala kasi yung alimasa kaya nakakapit tayo sa ano. Yan di oh. Bumayo na kasi siguro. Wala tayo. Mga kaibigan, closing na tayo. Inabot na tayo ng alas 7. Medyo matumal ang ano nga yung bintahan natin kasi sinabayan tayo ng ulan. Pero sa binitaw natin sa araw na to na 400 pesos na puhunan, nakabinta tayo ng 850. Kaya hindi naman lugi si Mang Gabriel. Sana, yun. Sana ito, bukas magtitinda siya uli. Ito, madubli niya pa para sa kanyang pang-umpisa. Yun. Bati ka sa ano. Nabati ko kayo lahat. Yun. Mga Bicolano. Buong Sorsogon. Pati na sa Erfin. Oh, so yun mga kaibigan, sana ay nakatulong tayo kay Mang Gabriel sa araw na Yung ito. tumulong sa akin sa puhunan na kaunti. Para palaguin. Yung sabi niya sa akin, palaguin ko. Sana mapalago niya to. Kasama daw ano, yung paggawa nito. Ako ang gumawa ng pwesto. Pwesto na to. So yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Yun. Hanggang dito lang tong video. Thank you, Gandang thank you. gabi. Thank you sa inyong lahat. God bless you.